Welcome back! So guys, paalis na kami sa Umar Residence. Dahil 1 day lang kami dito dahil may exam kami bukas. So souvenir shop. Wow. hello, mga kitegi. Mga kategi. Ito yung mga ano. Pili. Don't touch. Mga kategi. Oh, ang ganda. Okay. Bye-bye na. Gusto ko pa sa mag-overnight. Ako guys, may exam. Sorry guys. So guys, dito ko mo. Saan galing? Doon galing si baby sa Umar Residency. Ayun, sa likod. So guys, pauwi na kami. Pero guys, punta kami sa SMRCs. Dahil guys, bibili kami isang business party namin. Tapos yung damit ng ko. Tapos yung sa steering ng bracelet ko dahil naubusan na para makatinda pa ulit ako. Mababa na yan. Ano yan? Dino na. Di naman po, mami. Sorry yun. Mamaya naman guys, paris na kami sa Yashana. So, higa muna ako. Higa muna ako.
Guys, okay lang ako guys. So mamaya naman dyan. Oh, hug mo. Hug. Bye-bye. Oh, bye-bye ka na. Ate Amber. Ah, bye-bye na. Bye-bye.